pala lang ang na. Dako ko na. Wala ka kay ko. Mare. Para pala na. 49. Para. 45. Para lang yung 49. Ano mo? Tapos kagapon baladam, sorry. Sala ba lang sukot ko sa inyo sa ano. Isa lang tong Ariel, gali na compute ko. Pila ito tanan? 107. Sige lang. Kamu na lang kita yung bot. Stick ko lang pulo. Sige lang. Ibuhin lang din. Tambal ko, sige lang kayo mabaka na di sa Japan. Alam ko to sa likod mag-ano. Laptop overpricing. Check lang. Then, libot ka mo out. Nasa likod May lagyan man da sa may kilid. Oo. May alam man talaga. Tapos ano pa? Ako gabakal. Stick ko. Pulo lang. Dumadam, no? Oo, pulo. Pulo ka piece. May gamay na pagali. Abi kong bata mo lang ng isa na blang kabaye. Kikis ko dali ako ginanagay ko ba na istorya kay English speaking. Abi ko siya lang isa. Ito lang siya. Sama. May laki lang sa pagbawa. Wala ka gawa ang mga tao dito. Lulod lang naman. Kasi wala lang wala. Gawin from home. Pero okay lang mga work from home kay at least ano mo oras mo. Kaya mo na pulaw, no? 8 hours mo Ay, sobra. Ano pa? Guys, may privilege mo kung mag-work from iba wala. Ilan siya? Basi. I-add ko lang ang Ariel dam ha. Oo, yan lang. 16 naman. 75 dam. Mag-isa na ba? Oo, meron. Ay, 70 pila. 75? 75. 25 na. Thank you.
before I end up this video, meron lang po akong isa shoutout guys. So, ayan yung itsura natin. Yung itsura ko, super haggard. Pero, carry lang. Importante kung magkita po tayo araw-araw kahit maliit lang. Meron tayong mga pambayad sa ating mga bills kada buwan. So, ito po pala yung aking isa shoutout. Shoutout po kay Belle Bernards. Hello sis! Thank you so much sa support at pagdalaw sa aking munting tahanan. Shoutout po kay Ate JB TV. Hello te! Thank you so much sa iyong suporta. At shoutout din po pala kay Newbies Adventures. Thank you so much Lord sa suporta at pagbisita sa aking munting tahanan. And then lastly, shoutout po kay Jewels Vlog. Thank you so much sis sa iyong suporta. Sana papalain pa po tayo ng buong may kapal. At maabot po natin lahat yung ating mga pinapangarap sa buhay. So, yan lang po. Yan na nga mga kailongga. Katatapos ko lang punas-punas dito sa tindahan ng ating mga display. Hindi ko na po binidyo lahat dahil paputol-putol siya dahil mayroong movie. So, ayan. Hindi ko na lang pinagpatuloy yung aking mga video. So, kaya ayan. Tapos na po ako punas dito ng aking mga display. Ayan po yung aking ginagawa tuwing umaga. Naglilinis ako sa harapan namin sa labas. And then dito sa loob napupunas ng mga aking mga items na dinidisplay dahil maalikabok po siya. Dahil po siya harap talaga siya ng daan. Yun po yung ma-share ko po sa inyo sa ngayon mga kailongga. So sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe Ilongga Mix TV and don't forget to hit the notification bell para mag-updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!